Hi, sir. Hello. Sige, good afternoon. Pakilagay ng mga names niya sa chat box. Salamat. Section underscore last name and then first name. Okay? Wait lang po, sir. CR lang pa. Sige, sige. Lalagay ng mga names niyo sa chat box sa section underscore last name and then first name. Okay? Okay, so makinig po. Let's start with our discussion. So last meeting, we discussed about the table or yun nga, pag-create ng table on the Microsoft Access. So ngayon naman, we're going to do the querying in Microsoft Access also. So ano ba yung query? So when we say query, it is a request for data results and for action on data. Okay? So if you want to see the specific records or if you want to view a specific records on your table or sa database na create mo, so pwede natin tong gamitin tong query. So parang ano siya, parang search engine lang din. Or parang filter natin yung mga records na gusto nating makita on our database. So also, you can use query to answer a simple question, to perform calculations, combine data from different tables, even to add, change, or delete data. So, nagagamit itong query. Lalo na ngayon pag magko-combine ka ng data from different tables. So, di ba, sa Microsoft Access or even in other databases, so pwede tayo mag-create ng multiple tables. And then syempre, yung bawat table na yon may magkakaibang records or naka-input na data. So pwede rin natin silang ipag-combine kapag gusto natin makita siya ng insanan. Okay? Or yung mga related data. Next, also, as table grow in size, they can have hundred of thousand of records. So, maaaring umabot ng there are thousands or hundreds of thousands of records yung naka-store dun sa database natin. So, which makes it impossible for the user to pick out specific records from that table. So, in that case, talagang kailangan natin gumamit ng query. So you can apply a filter to the table's data so that you can only get the information that you want. So queries that you use to retrieve data from a table or to make calculations are called select queries. So kapag nag-filter tayo nung gusto nating ma-retrieve na data from a specific table or sa record natin, so tinatawag yun as select queries. And then also, meron tayong iba't ibang klase rin ng queries. So which is queries that add, change, or delete data, tinatawag naman siya as action queries.
Okay? Next. So also we can use the query to supply data for a form and report. So pag nandun na tayo sa part na gagawa tayo ng forms using text boxes, buttons, combo box on the Microsoft Access, so kailangan din natin gumamit ng query para makapag-supply tayo ng data papunta dyan sa form saka dun sa report. So in a well-designed database, the data that you want to present by using a form or report is often located in several different tables. So yun nga, na there are some situation na kapag maglalagay na tayo ng data dun sa form, maaaring manggaling siya sa iba't ibang table. Kasi nga, hindi naman iisang table lang yung gagawin natin. So, pwede tayo mag-create ng multiple tables. So, in that case, we need to use query. So, the tricky part of queries is that you must understand how to construct one before we can or you can actually use them. So, kailangan talaga natin maintindihan paano ba mag-construct ng query. Okay? So, lalo na kapag magko-codings tayo. Pero hindi pa naman natin gagawin yung coding sa querying. So, mano-mano muna yung gagawin natin para at least magkaroon muna kayo ng idea before we go on the part na kung saan magkakaroon na ng codings or gagamit tayo ng SQL or structured query language. Now, let's have some example on the querying. So, open lang ako ng Access ko, Microsoft Access. So, mag-open na lang ako ng existing database na nagawa ko na kung saan meron na rin akong table at data na na-input. So, open ko lang itong database ko to. So, delete ko itong isa. Okay, so sa database ko, meron akong dalawang table, pero I'm going to use this first table muna, yung stat info na table. So, open ko lang yan. And then I have 10 records or 10 data on my table na stat info. So, paano ba gagamitin yung query? So, for example, ang gusto mo lang makita sa interface or gusto mo lang ma-view is yung tatlong columns. So, let's see the ID, the first name, and then the last name. So lalo na kapag sobrang dami na ng records or sobrang dami na ng fields. So nakakalito na. Gusto mo yung specific fields lang or column yung nag-a-appear. So gamit tayo ng query. So to do that, punta lang po sa Create tab. Okay, sundan na lang ha. Punta sa Create tab. And then next, hanapin nyo yung query design. Ayan. So katabi ng query wizard. Pero yung query design ang gagamitin natin ha. Kasi yung wizard po, parang templates lang yan. So sa design tayo na kung saan kayo mag-create ng sarili nyong query. So click nyo yan. After clicking that, so yun yung magiging interface natin na kung saan kailangan din nating mag-select nung table na gagawa natin ng query. So which is yung table na stat info. So make sure na nakaselect and then click nyo yung add. So after clicking the add, so may mag-appear dito na mini window nung table ng stat info na kung saan naka-indicate yung mga field name. So after that, close na lang natin tong window ng kung saan nagsaselect ng table. So close na yan. Now, ito na po yung mini window kung saan dito natin isa-select kung alin lang yung mga columns or field na gusto nating mag-appear sa interface. Okay? So for example, we want to appear or we want to view the ID, first name, and last name only. So ang gagawin nyo, double-click lang po yung ID, for example, double-click, and then automatic mapupunta yan dito sa baba. Okay? Kung saan meron nakalagay dito ang field. So yung field name mismo ng table natin, so which is ID, and then another row, table, which is pangalan ng table, stat info, and then so on. And then pwede nyo rin naman i-select dito, may drop-down menu naman yan, pwede rin kayo mag-select yan kung ayaw nyo mag-double click dito sa mini window. Another, so dagdag natin yung first name, double click. So ayan na po, mapunta dito sa may baba. Next, last name, ganun lang din ulit. So ayun lang. So after nyo ma-select yung mga fields na yan, so meron na tayong tatlong fields for our query, the ID, the first name, and then last name. So pwede nating i-try kung anong result or ano magiging itsura niyan. So para ma-try or ma-run, so make sure na nasa design tab po and then click nyo lang itong run button. Okay?
So after clicking the run button or the run icon, so ayan, magdi-display na yung tatlong fields na sinelect natin sa query. Okay? So again po, kung ano lang yung nakaselect natin sa query, yun lang yung magdi-display dito sa mismong interface natin or sa datasheet view. So paano bumalik doon sa kanina, sa design view? So ano lang, click nyo lang ito, yung may icon na yan na pencil or pwede naman itong drop-down menu na kung saan nakalagay ay design view. So click natin itong design view para bumalik dito sa ano natin, sa query kung saan pwede tayo mag-add at mag-update kung anong columns or fields yung ilalagay natin. Another example, so let's say we want to add the address. So double click lang, ayan na po. And then kapag trinay ulit natin tingnan yung result, so ayan, kasama na yung address. Ganun lang yun, napakadali lang naman. So balik ulit ako sa design. Now, let's have some criteria. So dito kasi, kung makikita nyo, meron ditong criteria. Itong sort pala, nagtataka yun, diba? Sir, para yung sort, para saan yung sort? So ano lang yan, if you want to sort or arrange yung, yung fields by A to Z or Z to A, pabaliktad. Ascending, starting from A to Z, descending, pabaliktad naman, Z to A. So hindi ko na muna isusort. Next, dito sa criteria, doon sa katapat ng row ng criteria, so pwede tayo dito mag-set ng rules kung ano lang yung gusto nating specific record na makita. For example, sa address, ang gusto ko lang is lahat ng estudyante na nakatira from Quezon City. So ilalagay ko sa criteria, sa loob ng double quotation, Quezon City. Okay, so okay lang kung naka-uppercase or naka-lowercase. I-uppercase ko na lang para mabasa nyo na mabuti. So, medyo maliit kasi hindi kasi nasuzoom to. Or magnify ko para makita nyo. Ayan po. So makita nyo doon sa may tapat ng row ng criteria sa field ng address. So naglagay ako ng criteria dito na Quezon City. So ibig sabihin yan, lahat lang ng student or ng record ko na ang address ay Quezon City, yun lang yung mag-view or makikita natin. Okay? So let's try to run. So make sure nga pala na nasa loob ng double quotation po. Don't forget. Kasi ito, string kasi yan. Pag sinabing string, it is an alphanumeric combination of letters, also with numbers or symbols then. So make sure na nasa loob ng double quotation po para hindi siya magkaroon ng error. So sa una, saka sa hulihan, may double quotation. So close ko muna. And then let's try to run. So pagka-run nyo yan, ayan, so makikita nyo yung record natin na nag-appear. So lahat lang ng record na kung saan ang address ay Quezon City. Pero kung babalikan natin yung table, so may iba't ibang address, diba? So we have 10 records. Pero sa query natin, so ang na-retrieve lang natin or na-filter is 3 kasi sila lang yung merong address na Quezon City. Okay? So that's it. Another example, let's say, dagdag ako ng course. Okay, dagdag ako ng field na course. And then maglalagay din ako ng another criteria na gusto ko makikita ko lang is lahat ng may course na, ano ba meron dito? Let's say, BSIT, for example. Lahat ng may course na BSIT. So make sure na nasa loob ng double quotation also. Okay, so ayan po. So ibig sabihin sa record natin, kapag niran ko yan, dapat ang mag-appear lang is lahat ng estudyante from Quezon City and also ang course lang dapat ay BSIT. So let's try to run. So run, ayan, sorry. Wala bang record? Okay, so tama, wala nag-appear. So as you can see, dun sa query natin nung nirun ko, wala nag-appear na record. Bakit? Kasi nga po, kung babalikan natin yung design, is ang criteria ko dapat both Quezon City and then both and also BSIT yung course. Eh kung titingnan natin yung table, so yung taga Quezon City kasi ang course niya BSCS, etong isa BSEd, yung isa BSCS, so walang BSIT. So false. So automatic yung criteria ko dito sa course ng BSIT, nag-false siya. So pag nag-false yun, so wala siyang ma-retrieve na record. Okay?
Next, another example. So makikita nyo dito sa kasunod na row naman, after ng criteria, merong or. So anong purpose ng or? So pag or naman, alin man doon sa nilagay nyong criteria, dito, may mag-appear na records or may magtutrue kumbaga. So for example, lalagay ko rin yung passing as another criteria for the address. So ibig sabihin, lahat ng student from Quezon City and then also lahat ng student from Pasig City mag-appear dun sa result. So try kong i-run and then ayan. Tama naman. So 3 from Quezon City and then isa from Pasig. Okay? So that is the purpose of querying or specifically select query. Kung saan nagre-retrieve tayo ng specific record natin depende sa nilagay nating mga fields and then sa criteria din na nilalagay niyo. Okay po? Question about this? Madali pa lang naman yan, manual pa lang. So magkakaroon din tayo ng codings kung paano naman gagawin yan through codings. So, sa mga last part na yun. Walang tanong? Okay, next. So, try naman natin yung other queries. Yung tinatawag na action queries. We have add, update, and then delete. So, close ko muna to. So, if you want to save your query, pagkatapos yung gawin, so just Control S na lang ha. So, alam niyo naman siguro yung Control S or shortcut key ng save. So, save nyo rin yung query nyo kung gusto nyo. For example yan, sum info. And then just click OK. So, ayun eh, nakasave na yan automatic. Nag-close lang kasi. Open ako na another database para dun sa action query ko. Okay. So, ito po, I have here two tables na kung saan mag-execute ako ng add query. Pag sinabing add query, if you want to add or append a record from one table to another table. So, ang mangyayari, for example, delete ko muna itong mga nandito. So, ang gusto ko mangyari, let's say, yung record dito sa table ko ng February ay mapupunta rin dito sa table ng January. So, ibig sabihin nun, gagamit ako ng add query. Ulitin ko So, dapat ang mangyayari, yung record ko dito sa February na table, dapat mapupunta rin or kokopyahin dito sa table ng January. So, para magawa yun, so punta tayo sa Create tab ulit. And then Query Design, ganun pa rin. And the next, so select natin yung table kung saan manggagaling yung i-add natin na record. So which is galing dun sa table ng February. So add ko yun. And then close na. Next, after that, so select natin yung mga fields na kung saan nag-hold ng mga records na i-add natin dun sa another table. So which is yung item, date, and then amount. Sir, bakit yung ID hindi mo sinama? So hindi ko na sinama yung ID kasi naka-primary key po yan. And then also yung ID kasi naka-auto number or auto increment. So magkakaroon ng duplication of data, baka magkakos ng error. So hindi na natin isasama yung ID. Kasi once na nag-move naman tayo or nag-copy ng record from this field, yung item, date, and amount, automatic mag-generate siya ng ID dun sa table kung saan natin kinopya. Okay, kaya hindi ko na nilagay yung ID. So yun lang, yung tatlong records, tatlong fields lang. So item, date, and then amount. After that, so click lang yung append. So dito sa under ng design tab pa rin, design tab. So click nyo lang itong append na icon. And then may mag-open na dialog box. So append to, so sa table natin i-append or i-copy yung record from February papunta sa, syempre sa January. So select nyo lang dito, January sales. Ayan. And then click OK. So after clicking OK, automatic dito sa may baba, kung napansin nyo, nagkaroon din ng another fields ng item saka date. So itong dalawang fields na to nasa may baba, na nasa row ng append to, ito yung mga fields na nanggaling sa table ng January. So automatic nag-match na dito
yung fields niya. So ito yung nasa taas, fields ng February, yung nasa baba, fields ng January. Okay? So bakit yung pangatlo hindi nag-appear? Bakit yung katapat or yung kamatch ng amount wala? So kasi nga, kung babalikan natin yung table natin, so tingnan niyo mabuti. So sa table ko ng January, yung last column ko or last field, ang pangalan niya ay total. Dito naman sa February, ang name niya is amount. So hindi match yung pangalan. So kapag ganon, isa-select nyo manually. Okay? So meron naman dyan drop down and then select na lang natin yung total. Itong total, ito yung field sa January. Itong amount, field yan sa February. Okay? So that's it. Yun lang yun. And then after nyan, pwede na natin i-try or i-run to para mag-append na yung record from February papunta sa January. So design tab and then run. So may mag-appear na dialog box. You are about to append 5 rows or 5 records. So just click yes. And then check nyo yung sales or yung table nyo ng January. For example, kung saan tayo nag-append. So makita nyo, sir, bakit wala? So syempre, kailangan nyo munang i-refresh. So don't forget to click the refresh icon. Ayan po. So after clicking that, ayan. So makikita nyo, nag-appear na dito yung kinopya natin na record from February papunta dito sa January. Okay, makita niyo naman pati yung mga dito. So 28 or February yan. So that's it. Yun lang po yung sa add query. Question? May katanungan about sa add query? Wala pa naman. Next, another. So create query naman. So close ko na to. Ay, update query pala, sorry. So sa update query, so let's say, pag sinabing update query, kung meron kang isang record na gusto or one or multiple records na gustong i-update using query, so pwede natin gawin. Kumbaga automatic na kapag niran mo yung query na yon, automatic nag-update yung record natin dito. Okay? Wait lang, may nag-chat. Sir, upload po ba ng vid na to sa Edmodo? Pwede po ba yun, sir? Sige, sige. Pero wait nyo na lang ma-upload ko kasi medyo matagal din. Nahirapan ako mag-upload kahit sa YouTube gawa ng mabagal yung upload speed ng internet ko. Okay. So, ayun po, try natin yung update query. Kung for example, I'm going to change the price of a specific item from this table. So, let's say, ito na lang pen. Babaguhin ko yung price niya through querying. So, punta sa query design pa rin, ganun pa rin. And then select natin yung table, which is yung table na product info. And then click add. And then close na natin. Now, select natin kung saan tayo mag-change or select natin yung field kung saan tayo mag-change ng value. So which is yung price, di ba? So select natin yung price. So yun lang. And the next, after that, click natin yung update dito sa may taas. Under ng design tab pa rin po. So update, click mo yan. And then mag-change ng konti yung interface dito sa may baba. Magkakaroon siya ng update to. Okay? So update to, dyan natin nilalagay yung panibagong value. So for example, gagawin ko siyang 5. Okay? Or $5 for example. And then of course, kailangan merong criteria para yung specific item lang talaga yung mag-change yung value. Kasi kapag walang criteria kang nilagay, automatic lahat ng record mo, lahat ng item, mag-change yung value mo. So, syempre, ang sabi ko, I want to change the price of this item na pen. So, ang ilalagay ko sa criteria ay, wait lang. Magnify. So, ito po ang ilalagay ko sa criteria. Sa loob ng square bracket, ilalagay ko muna yung field name ng mismong item or ng mismong product, for example. And then equals to, sa loob ng double quotation, yung specific item na gusto kong baguhin yung price. So which is pen. Okay? So ito pong nasa loob ng square bracket is the field name nung pen. Okay? So after that, so pwede na natin i-try. So yun lang yan. So run.
So pag yan, so makikita nyo may mag-open na dialog box, you are about to update one row. So ibig sabihin, okay yan. So just click yes, and then tingnan natin yung table natin ng product info, and then nakita nyo, ayan, so nag-change na siya into $5, which is yung sinet natin dito sa query. So tama naman, di ba? Another example, ginawa kong 10. So i-run ko ulit. So yes, then tingnan natin yung table. So ayan, so nag-10 yung price niya. So that is the update query po. Okay? Next, last one, delete query. So pause ko muna to. So pag sinabing delete query, if you want to delete records on your table, so pwede natin gamitin yun. So for example, itong isang row na to, pwede nating i-delete siya through querying. So, pwede naman gawin din through manual by right-clicking delete record. Pero syempre, kapag sobrang dami na nga ng data natin, so mahirap nang hanapin kung ano yung specific record na gusto natin i-delete, di ba? Kaya kailangan na ng query. So, for example, gusto kong i-delete itong record na to na merong ID na 23, so which is ang items table. So, punta ako sa Create tab, and then Query Design, select ulit yung table, Product Info, and then click Add, then close. Now, pagdating sa delete query, ang gagawin nyo, isa-select nyo lang yung asterisk. Okay? So yung asterisk yung pinakang isa-select nyo. So pagka-select nyo yun or pagka-double click nyo, so mapupunta siya dito sa may baba. And then after nun, sa pangalawang column, dito tayo maglalagay ng field na kung saan merong pagkakakilanlan talaga yung isang record na gusto nating i-delete. So which is yung ID, yung pagkakakilanlan. Kasi siya lang yung nag-hold ng ganong klase ng value. Okay? Kasi pag titingnan natin yung ID, ano siya, unique. Kumbaga, hindi pare-parehas yung ID. Kasi kung ginawa nyo, for example, ang ginawa nyong sinelect yung field is item, eh nag-delete kayo ng table, yun nilagay sa criteria. So, ibig sabihin, lahat ng may value na table, at-delete yan. So, that's why I suggest use the ID. Okay? So, ID yung field na sinelect ko, and then sa criteria, wait lang. Don't forget, so pagka-select natin ng mga field, don't forget to click muna yung delete icon dito sa may design tab. Okay? Then after niyan, so select na, maglagay na tayo ng criteria dito sa column kung saan nakalagay yung field ng ID. So ang criteria natin is siyempre ano, i-delete natin. So siyempre yung item na book na kung saan may ID na 21. So lagay natin yung 21. So yun lang yan. And then after niya, so pwede natin i-try. So design tab and then click run. So ayan, you are about to delete one row or one record. Just click yes. After clicking that, punta kayo sa table kung saan tayo nag-delete. So mapapansin nyo rito, ayan, so may nakamark na siya na deleted. So wala na yung record niyo. And then please take note na once na-delete na yung isang record, hindi na natin pwedeng ibalik. So walang undo dito sa Microsoft Access or even in other kinds of database. Okay? So hindi pinapractice yung yung pag-undo or pag-restore. So may mga ginagawa lang na technique yung mga programmers or developer kung bakit nila nare-recover yung isang record. Okay, pero kung permanently deleted tulad nito, so wala na yan. Hindi na yan maibabalik. So question? Anyone? May katanungan po ba? Wala na po. So nakuha naman siguro. Yung iba? Questions? Wala? Okay. Okay, so hopefully, nag-guess nyo na yung, kahit yung idea lang ng query, so sana naintindihan nyo. Kasi pag dito, dumating na tayo sa coding, so kung di nyo pag-guess hanggang ngayon, hihirapan kayo dun. Okay? Kasi merong part yung querying na magko-codes tayo. Pero sa last chapter pa naman yun. Nakuha nga, wala naman PC. So ano naman talaga ito? Computer-related course yung kinuha yung course.
So, dapat prepared kayo na you should have your own computer or device para ma-execute nyo yung mga natututunan nyo or para may apply nyo. Okay? Mahirap pong mahirap mag-aral lalo na ang course mo is computer related nang wala kayong sariling laptop. Okay po? Sir, pwede Yes. pwede po yung record po send mode. Di ko po maano sa Microsoft Access ko sa module. Di ko po hindi yan. Okay, sige. I-upload ko muna sa YouTube kasi pag send mo directly, dito may maximum capacity lang kasi yung pag-upload sa EdMod. So, send ko na lang yung link pagkatapos ko i-upload. Wait Thank you po, sir. Okay. Sir, question, sir. Yes, Arias? Sir, possible po ba na gumawa ng dalawang queries? For example, sir, magde-delete ako ng data pero i-add ko sa kabilang table. Yes, possible naman yun. Lalo na pag nag-codings tayo. Ang Okay. mangyayari nun, bago mo siya i-delete, mas madali yung gawin kapag nasa codings na tayo. Kumbaga, ang mangyayari na i-add mo muna siya bago siya i-delete. Pero gagawin niya ng insano. Okay? Okay. Kumbaga, pag nirun mo yung program, automatic, nag-add na yon tapos nag-delete na automatic. Possible yun. Okay po? Gawin natin yan pag nasa SQL na tayo. Structured Query Language. Para mas madali. Sige, screenshot muna tayo before any other questions. Paturn na ng camera na lang. Salamat. Okay na ba? Ang mga naka-turn on na? Diba? Ayaw talaga mag-turn on, no? Game na sir, game na, game. Gusto ko yan, picture. Okay. Wait lang. 1, 2, 3, smile. Next. Another 1, 2, 3, smile. Okay, and then last one. 1, 2, 3. Okay, thank you. So, any questions? May mga katanungan pa po ba? Sir, yung link po ba sa Edmode? Lalagay niyo po sa Edmode yung link. Yes, isa-send ko after ko ma-upload sa YouTube. Thank you po, sir. Wait nyo na lang kasi medyo matagal-tagal mag-upload. Mahina yung upload speed ko. Any questions? None so far? So, kung walang question, so that's all for today. So, see you next week po. So, another discussion about data relationships or table relationships pala on Microsoft Access also. So, yun, ako lang question. Have a nice day and then God bless you all. Okay, Thank you, sir. Bye, sir. Ingat po. Bye. Mama Chup Chup. Bye, sir. Makakulit pa rin talaga kayo, no? Yung mga taga San Mateo siya. Kasawa. Miss you, sir. Sige na, bye-bye. So, close ko na. Walang question. Bye-bye.